to my channel, Ace Cooking. And today, dahil Thanksgiving, magluluto po tayo ng turkey! Woohoo! And no question asked po ng turkey ang sa-start every Thanksgiving and Christmas dinner. One secret of making a perfect turkey is to make it moist and juicy. So this one po, na-brine na po natin siya overnight, pero ang ginawa natin is wet brine. Meron po tayong dry brine na tinatawag. So, click nyo lang po yung description. Tara, let's cook the Big Bird! And to start is gagawin na natin yung butter, okay? Right now, gamit tayo ng soft butter. And pwede kayong gumamit ng salted or unsalted butter. Then add salt. Then add black pepper. And then add tayo ng konting olive oil. Makakatulong ito para hindi agad masunog yung butter natin. Next, add lemon or orange zest kung ano man ang available. Then, hiwain natin yung orange juice. Sama na rin natin yung juice. Nakaka-add to ng flavor dun sa turkey. Pagkatapos, mag-add tayo ng 3 to 4 cloves of garlic. And mas maganda pag fresh garlic yung gamit natin. Next, add tayo ng fresh parsley. Hiwain lang natin ng maliliit, katulad nito. Then, haluin lang natin mabuti yung butter mix. Gumamit tayo ng soft butter para madaling ilagay sa loob ng turkey. So, ipaprepare na po natin yung turkey ngayon. Ibabutter na natin siya. May gagawin lang tayo sandali. Kailangan nating ipasok i-loose yung skin nung turkey. Sa turkey pala, pag binili nyo to, meron kayong makikitang neck sa loob. Ito yung neck bone sa loob. So, hindi natin kailangan to. Make sure na i-remove natin to. Pero, itatabi natin to later for doing the gravy. Okay? So, pwede kayong gumamit ng spoon. Gamitin nyo yung back spoon para i-separate yung skin ng turkey. Make sure lang na maingat tayo kasi para hindi ma-rip yung skin. Walang tayo ng butter. Okay. Tapos, lalagay lang po natin sa loob. Yan. Make sure isusuot natin siya sa yan. Okay. Dun sa mga packet-packet na yan. Okay. So, pwede nyo hawakan. Tapos, make sure na may spread nyo siya sa loob. Himas-himas lang. Okay. Yes, lagyan natin ng bell pepper. Okay. So, pasok mo lang siya dyan. Tapos, 3 bay leaves. Yan. So, habang nag-roast, nai-steam din tong mga to at nagbibigay ng sweet and bitter and spicy flavor sa turkey. Rosemary, pasok mo lang siya sa loob. Okay.
Just like that. Then, itaking lang natin yung mga paa ng turkey sa butas, katulad dito. So, lang yan. So, ngayon, ipaprepare na natin yung turkey bed. So, kailangan lang po natin ng celery. So, mga 3 stalks lang itong nilagay natin. So, just, spread it lang. Tapos, carrots, you don't need to peel it. Just put it there, like that. Okay, and 2 bay leaves. And then, so, ilalagay na natin itong, so, don't forget pala, lagyan mo rin natin ng rosemary. Okay? So, like that lang. So, lalagyan na po natin itong ating, aray! Yeah. Ready na po. So, lalagyan na natin siya sa oven. So, cover natin siya. Ibibake po natin siya for 3 hours. Na-preheat na po natin yung oven for 350 Fahrenheit. After 2 hours of roasting, base it again and i-remove na natin yung cover para makuha natin yung desired crispiness ng skin. Then, ilagay natin yung thermometer sa pinakamakapal na part ng turkey 1 oras bago tuluyang maluto. So, nakikita niyo po siyang gumagalaw. So, supposed to be dapat pagluto na yan, nasa 160 na siya. So, 160 na siya. Okay, so ibig sabihin, luto na siya. Tapos kung makikita niyo is sobrang crispy. So, luto na po yung ating turkey after 3 hours. So, kung makikita niyo, 160 na yung nakalagay doon sa temp niya. So, ibig sabihin talagang, yan, lutong-luto na siya. And then, yung skin niya talaga is crispy. So, parang lechon siya. No? Okay, so kailangan natin i-rest to for 2 hours. Medyo matagal ang paghihintay, pero sulit naman kasi. Actually, nakakatulong yung resting for 2 hours kasi kailangan niyang i-reabsorb yung lahat ng flavors at actually, makakatulong din yan para mabilis hiwain yung turkey nyo later. Okay? So, 2 hours natin siyang i-rest. Ililipat lang natin siya dito sa pan. Okay. Use a parchment paper or white towel or anything that you want para hindi naman ganun siya lamig. So, don't worry about resting it for a while kasi hindi naman kailangang sobrang init i-serve yung turkey kasi you're gonna serve it with a hot gravy anyway. So, yeah. Habang nagre-rest yung turkey, gagawin na po natin yung gravy. Magpa-fry po tayo ng bacon. Okay? So, para malasa talaga yung ating gravy. Ito ng konti yan. While waiting is Gamitin natin yung mga ingredients na nilagay natin sa loob ng turkey kanina. Lahat yan ay magbibigay ng lasa para lalong sumarap yung gravy natin.
Lalagyan natin siya ng pepper. So, di na muna natin siya lalagyan ng asin kasi kailangan nating matikman mamaya, baka sobrang alat. So, later na. Grabe, sobrang bango na at ito palang ulam na. Para alam natin kung lalagyan pa natin ng asin o hindi na. Okay na okay yung lasa. So, we don't need salt. Kaya make sure na pag gagawa kayo ng gravy, tikman nyo muna. Okay? So, patayin natin. So, tanggalin natin yung mga laman. You can sift it or just use a strainer. At 5 tablespoon of flour. Well, depende po. Pag nakita yun na masyado siyang malapot, dagdagan nyo lang ng chicken broth, or kung masyado naman siyang malabnaw, then you can add more flour. One way also, pwede nyong tunawin muna yung harina sa konting tubig para mas madali nyong ihalo. Dapat yung gravy nyo hindi masyadong malapot, hindi rin masyadong malabnaw. Dapat tama lang. And the yummy gravy is done! And now here is our gorgeous roasted turkey. Happy Thanksgiving everyone! So kayo sa akin channel, please don't forget to like and subscribe para ma-update po kayo sa ating mga new video. Again, thank you so much for watching and God bless!